sa lahat. Happy Valentine's. Today is February 14, Valentine's Day. Magandang gabi po sa inyong lahat. And happy Valentine's. Valentine's, dito tayo sa bahay. Magplansya ako. Hello, shout out, Boss Butchog. Happy Valentine's. Sa bahay lang. Morning ba dyan? Nasa ibang planeta ka kasi. Kamustang Valentine's? Nagplansya ako ng damit. Mayo kayo okay ang mga Valentine's. Maplansya ko na Linda. Wow, charger. Maplansya ko na. Plansya muna ako. Plus butu. Alin tagin? Susunod daw. Shout out. Shout out Kuya Oblog. Good evening. Magandang gabi po. Happy Valentine's.
Valentine's. Shout out, Jerry Maghanoy. Ganda gabi po. Aw. Sabi. Te, di ka mo nag-date? Ha? Di ka mo nag-date? Sa Boulevard. Te, damo sa tao. Tuwan lang. Oo. Ano yan? Ano wala na? Huwag mo kugin baklan. Nag-chat ko to si mo. Sa ano? Nag-chat ko da. Why na? Shout out, Landu. How are you? Happy Valentine's. Good evening. Para sulod. Para daw sa sulod. May dalag sa video. Dansya tayo. Dansya tayo. Dansya tayo ng damit. Magandang gabi sa lahat. Happy Valentine's. Shout out Raska. Honey. Good evening. Shout out. What is that, brother?
Wonders, shout out. Good evening. Happy Valentine's. Good night, matulog ka na. Not going to sleep. Ano pa? Anong oras ba? You're welcome. You're welcome. Wonders. Tansya muna ako. Tansya muna ng damit. Dala din mo uniform dito. Tansya ka. Iluon na ni Japon. Yeah, at least isa lang ang kon. Siniling may plancha nga daw straight mo na gano'n. Kita ko na mo sa Shopee. Oo. Kaya nagbakal gatas. Ay, yan. Sirian sa daw may sale ko sa mga friends. So, then, Friends. Mano pa bala ka mo? Patay bagong uniform. puti. Oo. Hmm. Puti lang na. Hmm. Pilak bilog na.
Sila na? Naman, suksokon yung mag-graduation? Ha? Naman, suksokon mag-graduation? May tuga-tuga pa mo, kay wala na? Amo lang nga. Valentine's sa tanan. Everyone, happy Valentine's. Nag-date na ba kayo? Tapos na ba kayo mag-date? Tapos na bang date niyo? Shout out, hand mouth. Good evening. Fine. I'm fine. Diyan oras?
Naku, gasolina. 7 na lang kalitro. 7 na lang kalitro. Taga. Ingay mo. Sisi, good evening. Yung anak mo, sis, nag-bake. Sakit at na gano'n. Humingi ng gasolina. Hermet. Nagpa-hermet. Gapit din nga yung gasolina. Tugong sa litro. Kanami isang motor, wala gasolina. Kerox. Ha? Basi ako yabya. Pwede yabya mo. Masih nila sa plaza, mga mo niyo. Ano na? Gaano? Gatig atos gawa, no? Gisi. Ah. Oh, sunog na. Sunog na. Eh! Ano na mo na nga mga ano? Ano daw? Ako na, bol. Gisi. Sige, baho. Baho mo. Hindi na bahaw. Baklan ta kabla. Dapat tiga. Promo. Tiga humok pa buwan ng klase. May tiga humok. Damol. Aba, may atong natos nanay mo. Sa una. Naligya lang kay kapoy-kapoy maglaba. Londre.
So, sabihin lang kung may banda, Je. Wala, guro eh. Atong sila Julius. Gusto niya. Tutong kag si Janjan. Magdamit sila ulan. Ha? Magdamit sila ulan. Naglagawa kami sa may ano. Sa may bagwatod lang nga daran bala. Then, Sa may Kilitigang Munisipyo. oo. Tika daw may peryahan na dahil sa una. Oo. Naglakat kami to. Te, Kita naman daw may Banda. sound naman. Nagdilikta naman. te. Sa progreso, kaya pista. Ano? Kita na lista lang kamo to. Sino pang pistahan to naman? Pick up. Damo, fiesta nga ano ba? Valentine's? Thank you, Wonders. So, hi, team. Tapos puro busko isa. Wala. Dito lang kasi puro na alam na ako na ban. Mamugot ko. Adem. Wag mo ni naman to.
Ito, bed. Bed, may dalas na ng Gio. Ha? Ha? Burger ka, gano'n? So if I love you, I'm done. Shout out Christopher. Ang gabi. Good evening. God, si Matel. Simot ka sang pagkaon? Ay, ako'y nabubuhay. Busbutchog. Gaon siya. Yes, sa kanunay. Kanasay.
Si Til gahod. Ang ingay ng aso ko. Tel. Gutom siya, gutom. Iso ingay. Red tayo dahil Valentine's Day. Red. I wonder where's red. Red gasoline. Panimao lang sa pagkaon ga. Ano na siya? Galugas na. Be? Panimuan yan. Ano? What? Gusto manok ang ulam, motel? Isa man to. Mabatian nyo ng gani. Yung ano masa. Yan, kumain na siya. Hindi na siya maingay. Kumain na siya. Grabe kaon yun. Ako'y nabubuhay. Nanay, amok bangla. Kapag sila, Sulod. Kwarto. Kamusta ang date niyo? Nag-date na ba kayo? Happy Valentine's. Kakaantok naman. Hapon na nagising. Hapon na nagising. Antok na naman.
3 piraso lang yun eh. 3 set lang. Wala klase pila ka days. Uniform lang. Uniform lang pinaplansya ko. Kaantok na. Katuluyo na. Sleepy na. Ay, mga na nga naman. Ano na? Ano na? Hindi ko na yan. Kainan ko na yan. Ako gusto mo ba akong manok? Ha? Ganda. Ubus yun. Grabe ka. Ano kayo ba? Simot ah. Gutom ka, Ged? Atel? Tel? Tel? Gutom ka, Ged? Gutom ka, Ged daw. Gutom ka, Ged. Gutom. Sa tel ba? Gutom, isa ba? Tapos na ko yan. Pila lang 3 ka panin. Aga naglaba, tapos laba. Nagtulog. Pagkabugtaw nagkaon, kag naligo. Kag subong plancha. Naku po. Di na to, Bed. Ano to? Oh? Tanong na. Amo na, burger. Chicken. Gago. Kaon ka man doon. Ikaw lang hindi tanan makaon niya. Oy, mo tanan ako dakon na. Big box si motel. Yan tayo, guys. Patay gutom si motel. Patay gutom ka. Pero wala na may... Pero wala ka pa may buwa. Ano na mo yung mga pagkaon. Saan ka yung mga... Hindi. Hindi. Dayaw mga sapat rin. Pag ulang katapos kaon.
Wala na. May fireworks. Fireworks, Isabela. Banda-banda sila. Kubigin. Bakla kubigin. Doon kayo. Dagol. Wala itong balik ng basiyo kay Jerome. Balik ng basiyo ng Jerome. Kukunita na nila. Ha? Kung may dito sa ba? Usanda na lang. Ignore. Ignore. Sino okay, mamalag na eh. Wala pa ko galing kayo. Luto lang natin yun, ano ito? Luto lang. Mangutan mo ba sa Deltel? Doon ba ano namin? Nail cutter ba? Mama ni corset. Manicure naman kubla. Tapos ng kulaba. Ang manicure mo kay tapos ng kulaba. Deltel ah, malagaw-lagaw. Ito lah. Shout out Marin Salis De La Cruz. Shout out. Good evening. Thank you. Thank you sa support. May vlog. Good evening. Dinasa pa? Dinasa sa binalbagan? Ah. Sino makuha ko na to? Bila pangatag ng ibang nila, no? Sige na pangatag nila na. Ito bang video? Oo, diba? Kuha ta to. Bilang rin ang kilo, 800, no? Oh, malit yun subong. Ilawal mo 350 eh.
Linis tayo ng kuko natin. Clean our nails. Clean my nails. Tapos na maglaba. Manicure naman. Magmamanicure naman tayo. Tapos na tayo maglaba. Kagahod sa inyo. Ginala nga lugo. Ano? Awas. Oh. Oo, dala to sa bed. Dala to bed. Ang isa. Coca-Cola. Sarap. Bulong sa uhaw. Sino magpapalinis dyan? Papalinis ng kuko. Pamusun na nasa. Kapamusun na sa. Pamusun na sa bid. Wala sa kapamusun sa aga. Hulata. Okay, May. Okay. Things good. Things good. Things good.
Ano? Bagyo? Bagyo snow? Tel, Tugnaw eh? tel, quiet, tel, tel. Tel, quiet, tel ya. Pamuso na sa? Oh. Yak. Ano na, tel? Sukay na. Ha? Sukay. Yak, ano pa na, tel? Kasi Lord. gas. Puta. Oo. Gugod lagi na, gugod. Crispy ka? Crispy man. Crispy. Kulang sa pansin. Crispy na yan. Crispy gani. Sama mo crispy. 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 Sama mo ganyan, crispy. Crispy gani. Crispy. Ah, okay. Sino? Aray ko! Ano sa mo? Yang stand, ano sa mo? Yeah. Aray ko, man. Ang tingin ni David ah. Ganon ba? Wala. Ito nga.
I'm busy rubbing my sister. Then a little nibble. Thank you, sis Wonder. I'll come back to you and leave trees. Wonder, thank you. Not really a blogger. Not really a blogger. Agay. Not really. I'm not a perfect blogger. I'm just a learner. Still learning. Okay. Follow the other bloggers. Wonder say. Je, tunggu na Je. Je. Hello, you have what? Wonders? Pila? Dua. Ano, isa daw. Isa.
tong duha? Tatlo tanahan? 195. 195. No more na. Excuse me. Daw ko na may mapit yung kaya no sa Isabela. Beda. Who is the vlogger in Mylan who is salivating and screaming smart vlog? I don't know. Don't know who is the vlogger of Mylan. Gabi. O, dali di. Je. Tumara, Je. Bika mo? May ma-date-date sila ba? Ay, atutok na si Elias. Ha? Elias naman? Pas lang sa mudan? Pagka, ano si Bong eh. Wala sila sa mudan kay Elias? Pagka, ano si Bong kundi, February, Elias. Ah. Pagka March 4 man, bagyo naman. May bagyo, aw. Kaya, ano to, November to, Elias. Pagkapon, bagyo. Wala lang ah. Wala lang bagyo ah. Bukit. Wala lang, kaya wala gyapon ayuda. Ay kapato ka ano ba? Ha? Ka comply. Wala man. May pa si dito ni kaya cellphone na ba? So meron man tong post na no. Hindi nga photocopy ang tatlo ka perma. Oh, Pag ano na kayo magatag. Kung Ano? yun ang kung magatag. Kung mag-receive ka na.
Katong mga kinanglan ng What Dablaw. do you Katong not mga kinanglan ng understand? Dablaw. Ha? O gani. Di na mera ka My na name tunan. is Jan, Sister Masi. Kami ako nga naman. Dan dikit Masi, nasa Hong Kong ka ba? I said there was a vlogger in the Himalayas. Grabe, the mouth hurt, the face twitch, twitch. ano, ano, ano ang English ni? Nga ako nga gagwa man. Translate man. Ano nga klase English naman? I'm Singaporean, Sister Wonder. Parang nakakatawa naman yung English na translator ba to? Oh, okay. I saw the dish you are cooking. Looks like it is also cooked in Hong Kong. Chinese food. Of translate. Oh, sis Chinese food. They're in the settings. Ito na natin. Automatic chat translation. Chat on your device language. Tawa si Whitey sa English translation. Mali-mali naman. Katawa nga eh. Marlene, shout out Marlene. Good evening.
Parang hindi na ako marunong magbasa sa translation ni YT. Je, nakailis ka na password? Je, nailisan mo ang password? Ano? Nakailis ka na password? Wala pa. Easy na gani. Oo, ang ari ng mga dala, no? Ari ng mga daan. Ingay ng mga sasakyan. Excuse me. Thank you, Sis Wonder sa tambay. You're welcome.
Yung kanya sana all red or pink. Red. Okay, tapos na ako maglaba. So, ano na? Bayad ka? Hindi lang naman, kwarta Oo. 100 mo. Ay, makulam sa may gawin niya. Amigo. 25 na lang daw May taon. pista sa ano? Ha? Sa Linaw. Wala ka to. Oo. Ano siya? Oo. Kuya, pati kuya. Linaw yan, wala ni Kwana. Wala ni Taribol. Dua? Dua ka, no? Wala ni Taribol yun, wala ko sa isang. Beside ni sila Lula, ay Lula, nanay. Sideline ka na ano, bakiro? Tapos si Pangos Tubo. Hmm. Aga pa ba naka-costume na si Ma'am Principal? Mangumpay. Mga sinigaran mo, nagatagay na ba, no? Subuos na to. Uy, gapon pa lang, ubos niya. Ato niya kami harap pa ta. Palabuton. Paabot na niya. Paabot. Ano nila, 5369. Ha? 5369. Ah, 69 na 96. Nga mo now. Ano ta? Anak ko. Nga may wakyaw. O gani, sobra 5,000. Gin-divide ang bilog nga kwarta. Bakit? Siguro. Kakwa na to silaw. Ha? Kakwa na to silaw. Sila ni sinuto ng kakwa ng ano mo. Mga utod mo. Kami ng Hilda. Kakwa sila? Ako, ang guro, may magpapad ni Manang Hilda. Pero mo nang ano ko sini. Haha. Malapit na siya magtapos. Pagka Sabado mawala naman siya. Kaya mang laban naman siya. Ang ganda na ng kamay ko. See? Kabila naman. Ako lang gagawa. Mahal ano magpa-pedicure. Ano lang ang gumagawa ng kamay ko. Aroy, ayun. Hirap pag sa ano, sa kawalan. Hirap na pag sa wala. Taga Tacloban. Tacloban City.
Ano yun? Bagyuhin yung lugar nyo sa Tacloban. Para palagi may bagyo doon, no? Tacloban. Parating tinatamaan ng bagyo. Shout out, masaya lang. My favorite color. Red. Red. Kawawa nga. Nakapunta na ako ng Tacloban. Yung airport na sa tabing dagat. Yung airport nila nasa tabing dagat. Shout out, Rose. Magandang gabi po. Ella, Ella. Almost done. I'm almost done. Nung nagbakasyon yung yung amo ko. Doon. Saan na nga ba yun sa Tacloban? Malaya pa yung sa Tacloban, yung sa kanila. Ano ba yung lugar? Nakalimutan ko. Kalimutan kong lugar. Pero malayo pa sa Tacloban yun. Tapos nag-summer ata ako to Cebu, pauwi dito sa Negros. Shoutout Aya. Ouch! Sira. Good evening. Good evening, Aya. Happy Valentine's. Happy Valentine's sa lahat. Hey, I'm done. I'm done.
done. Wala akong colorless. Bukas bibili ako. Kulay lang eh. Walang colorless eh. Sino magpapedicure dyan? Hindi kayo. Hindi ka, linisin ko. Pedicure kita. Manicure pala, manicure. Masi? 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 You want this? Linisin kita. Kulubot na kamay. Kulubot na kamay. Wala na ako gasolina. 3 piraso na lang. Oh. 3 piraso na lang. Hindi ako nakabili. 3 piraso na lang. Gintamad. Tamad bumili. Bukas na lang bukas ng umaga mga 5. Masyado pang maaga bukas bibili ako. Ano pa naman ngayon, maraming maraming gumagala. Maraming nagde-date. Paano pa sa tulog siya?
sa kusina. Sino tao man? Ilonggas support. Ilonggas support. La? La? Ha? Ito nga? Ito nga. Ito nga. Ito nga. Yeah. Shout out May Vlog. Good evening.
Diyan lang ka. Tambay lang po tayo dito. Ayun, kadami na sila, umuwi na sila. Umuwi na, galing date.
Ba't ganun? May ano, may parang reconnecting. May lumalabas na reconnecting. Nawala na ako ng signal. Shout out, Missy. May vlog the fourth, may vlog the first. Tambay-tambay. Umuwi na sila. Umuwi na yung iba. Umuwi na yung nagde-date. Oh. Ganun talaga. May kadate ako, dalawa. Dito sa bahay. Dalawa yung kadate ko nandito sa bahay. Busy nga lang sa mga cellphone nila.
Punta sana kami ng ano ng Boulevard kaso yung budget ay naku wag na lang. Unahin mo na yung baon this week. Yung allowance at sa kapambayad sa boarding house. Wag mo na ang date. Bakal pagkaon eh. Bibili sana ng pizza at saka shake. Punta ng Boulevard. Sabi ko wag na lang. Wala na tayong budget. Shout out ate. Babay na ako. 2 oras na ako. Bukas na naman. See you tomorrow. Happy Valentine's. Bukas maaga pa ako para 3 hours ako bukas. Bye-bye everyone. Good night. Happy Valentine's.